for today's video is mag-unbox tayo ng ating mga na-order na products sa Shopee. Review na rin natin guys ang mga nabili natin. So actually guys, nabuksan ko na siya para i-check. So ito yung unang nabili ko. Ayan. Joko na reel. Joko yung brand niya. Model AC2000. Yung max drag niya is 5. Mahaba. Ito yung Joko, medyo maliit lang. So si Joko is
1.8 meters. So, hindi kasi available yung 2.10, 2.1 nila, kaya dito tayo bumagsak. Ayan. So, ito guys, 1.8 meters. Kayo order na itong product na to. Kasi 10/10 ang rate. Maganda. Bagay. Mas bagay yung red mo. Mas bagay yung rate. So, yung kasama ng fishing rod na na-order ko guys, ito. Meron tayong matawag dito. Yung pang clip. Para saan ginagamit? Pagtanggal ng hook. So, ito daw pala guys, is pang-tanggal siya ng
2 meters, no? Kung haba niya, no? Ayan, sarap oh. Tokushima 1.8. So, ayun. So, hanggang dito na lang yung vlog natin. So, Ayun, maraming salamat sa panonood. So, sana suportahan nyo yung bago naming hobby. Fish on tayo mga master. tsaka nga pala guys, kung may mga comment kayo or katanungan, Suggestion. comment below, then sagutin namin yung mga tanong niyo. So, open din tayo sa ano guys, sa mga suggestion. So, hanggang dito na lang. Thank you sa panonood. Bye!